Here. Welcome to Plaza Independencia, Cebu guys. So masyadong stricto ngayon kaya sarado ang plaza at pinagbigyan lang ako ng mga segundo. So welcome to Cebu City Plaza Independencia at dahil dyan, bilog ang mundo. Yan. Hindi masyado tayo makapag-tour ngayon guys kasi stricto ang Cebu ngayon. Kaya seconds lang to. Yes. At yan, yung side na yan, yun yung Fort San Pedro. Maro to guys.
Plaza, Independencia, Cebu. Higpit ang security ngayon.